global chat was used for a lot of recruiting and a lot of social interaction, and we can improve it on that front. So that's something that we are looking to improve. But global chat itself, as much as many of you guys loved it, Babalik pa ba ang global chat? Kamusta po mga sir at ma'am? This is Joshi Ivansky. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa global chat. Ano po ba ang global chat? At ano ang nangyari sa global chat? Lalong-lalo na ang katanungan ng karamihan. Babalik pa po ba ang global chat? Lahat ng mga tanong na po yan ay sasagutin natin hanggang sa matapos itong video. Para sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano ang global chat, tulad ng mga babago pa lang po mag-install at maglaro ng Clash of Clans, ano po ba ang global chat? Ang global chat po ay isang chat box na kung saan ay pwede natin makachat lahat ng manlalaro sa loob man ng Pilipinas o sa labas. Dati po ay may pindutan sa chatbox kung saan pwede ka pong mamili kung sa global o sa clan ka mag-chat. Ang kagandahan po sa global chat ay may mga makikilala po tayo mga tiga-ibang bansa. Madali rin po tayo mag-invite ng members sa ating clan kahit na tiga-ibang bansa ng mga players pa. So sobrang dami po na nagchat-chat noon sa global chat. Halos mabilis matabunan po yung message natin. Ganoon po karami yung nagchat-chat noon sa global chat. Halos tahimik nga po ang clan chat noon dahil mas gusto ng karamihan na mag-chat sa global. Pero biglang nawala po ang global chat. Marami po nagsabi na wag sanang tanggalin ang global chat. Ibalik nila ito kasi pwedeng maraming players ang titigil maglaro. Pero tuluyan na nga pong naglaho ang global chat. Para sa mga bago lang po maglaro ng Clash of Clans, para rin po sa mga tumigil maglaro at ngayon lang ulit naglaro ng Clash of Clans. Para sa mga nagtatanong kung ano nga po ba nangyari sa global chat. Atin pong panoorin ang video na ito na kung saan sinabi ni Darian na isang community manager ng Clash of Clans kung bakit nila tinanggal ang global chat. And the things that I wanted to add about global chat, and I do want to clear up some misconceptions about why we had removed it. And a lot of players and a lot of the community think that we removed it basically due to wanting to filter out swear words or bad words in the game. And part of it has to do with toxicity about we can't monitor chat 24 hours a day. And given that our game is rated 13 and up, that does mean that we have certain obligations to protect players within that age range of 13 and up. And if we wanted to have, even support agents monitoring the chat 24 hours a day, that would require hundreds of agents for every language that we support. And it becomes increasingly difficult, like especially if someone starts, saying stuff in languages that aren't supported in the game. But the two major reasons why we had to remove global chat was one, whenever there are threats of violence, like let's say someone's threatening to shoot up a school, when we get those reports, we contact the Finnish police. And the Finnish police then contacts the police of those respective countries and do an actual investigation to determine whether or not that these threats are valid. So this is a very time-intensive and resource-intensive operation because, from one end, chances are the person is probably trolling, trying to get a reaction out of the community. But us as game developers, we simply cannot take that chance that this person is trolling, this person is joking, because all it takes is one person to be genuinely serious about threatening violence. And if we didn't do anything about that, we would feel partly responsible for not being able to do more to protect people, our players, and people who may be affected outside of this. So we do have a responsibility to ensure that the safety of our players and our community are there at all times. At ayun nga po, tinanggal daw po nila ang global chat para ma-filter out yung bad words. Hindi daw po nila kayang i-monitor yung global chat 24 hours a day.
Kahit sino naman po, hindi po talaga kaya yun. Mahirap. At kung gugustuhin man daw po nila na mag-hire ng mga supporting agents, kakailanganin daw nila ng daan-daan na agents kada lingwahe. Mayroon daw pong dalawang pangunahing rason kung bakit nila tinanggal ang global chat. Una ay threats of violence. Halimbawa po, mayroon daw pong nananakot na babarilin sa school. At kapag dumating daw po ang mga report na iyon sa kanila, tatawag daw po sila ng mga pulis. Tapos, yung mga pulis na nakausap nila tatawag dun sa mga pulis sa bawat bansa na kung saan may mga threats na nangyari. Tapos, gagawa daw po ng mga investigasyon yon, titignan kung totoo nga yung threat na nangyari, na nai-report. Dahil po doon, sobrang daming oras at pera ang kailangan. Pero sa isang banda raw po, pwedeng yung tao na yun nagtotroll lang, nagjo-joke, pero bilang sila po na game developers, hindi daw po nila hahayaan na nagjo-joke sila, nagtotroll ng mga threats. At sa kabila daw po nun, meron pa rin pong isang tao na sobrang maapektuhan ng threat na yun. At kapag wala daw po silang ginawa at hinayaan lang nila yun, sobrang makokonsensya daw po sila dahil hindi nila ginawa yung mas pwede pa nilang gawin para maprotektahan yung kanilang mga players, yung mga tao. Kaya meron daw po silang responsibilidad na panatilihin yung kaligtasan ng lahat ng players, lahat ng community sa lahat ng oras. The second one is that, unfortunately, there are a lot of insidious people in the world, and many of them are, predatory upon children. And we need to make sure that we are protecting children from these predatory behaviors. So while removing global chat doesn't eliminate these evils from the world, it at least eliminates them from using our platforms to do it. And that when players play our game, they are a bit more protected and can trust that, these threats of violence and predatory behavior are taken very, very seriously. So removing global chat was done to protect our player base, remove toxicity, and provide a much more enjoyable game environment. Ang pangalawang rason daw po nila kung bakit nila tinanggal ang global chat ay predator behavior. Dahil meron daw po mga tao na ganun ang ugali, na predator sila sa mga bata. At kailangan daw po nilang masiguro na ligtas yung mga bata sa mga ganitong ugali. Pero kahit tinanggal daw po nila yung global chat, hindi naman daw po talaga natin mababawasan yung mga tao na ganito, yung ganitong mga ugali. Pero at least, hindi daw po magagamit yung laro na ito, yung platform na ito sa ganong mga pangyayari. Kaya kapag naglaro daw po yung mga players, ramdam nila na mas protektado sila at tiwala sila na yung mga threats of violence, yung predator behavior, sineseryoso ng mga game developers na limitahan. Kaya tinanggal daw po ang global chat para mas maprotektahan ng mga players, matanggal ang toxicity, at para mas magkaroon ng mas masayang gaming environment. Ngayon naman po, sasagutin na natin ang katanungan ng lahat. Babalik pa po ba ang global chat? Ito po ulit si Darian na siya mismo magsasabi ng ating kasagutan kung babalik pa po ba ang global chat. Now, we understand that global chat was used for a lot of recruiting and a lot of social interaction, and we can improve it on that front. So that's something that we are looking to improve. But global chat itself, as much as many of you guys loved it, in that form, it will not be coming back. It will not be coming back. At ayun na nga po ang pinakamalungkot na balita. Hindi na nga po babalik ang global chat. Naintindihan naman daw po nila na malaking bagay yung global chat kasi mas nakaka-invite tayo ng mga members para sa ating clan. Pero hindi na nga po talaga babalik ang global chat. Ayun nga po mga sir at ma'am, sana po ay nasagot ko lahat ng katanungan natin kung ano po ang global chat, ano po ang nangyari sa global chat, kung babalik pa po ba ang global chat, na kung saan ay sa malungkot na pagkakataon, hindi na nga po babalik ang global chat.
Maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Please pa-subscribe po sa YouTube channel ko. This is Joshi Ivansky. Bye!